Wow. So yan mga kainags, ano? Ngayon ay Tuesday, December 14, 1:30 pasado ng madaling araw. So napapansin nyo malakas ang snow, di ba? Kaya gusto ko lang ipasyal kay mga kainags, ano? Ngayong madaling araw na rito sa Alberta, Canada. So para may konting thrill kasi gusto kong maglakad-lakad sa madilim na, tapos may snow, tapos tayo lang yung nasa labas, parang natitrill ako na may suspense na lalabas tayo, mag-a-adventure tayo mga kainags. Sususot lang muna ako ng gloves kasi malamig. Feels like -22. Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang pasyal sa Canada. So para mga kainags, labas tayo. Yan. Try natin lumabas, Yan, yung sasakyan. Yan, yung sasakyan natin, di ba? Punong-puno na ng ice, Yan. Puro snow na yung mga nilalakaran natin mga kainags, Wow. Ito yung harapan natin, mapakita ko sa inyo. Yan, yan yung harapan natin mga kainags, Wow, puro snow. Anuhan nga pala ng basura mamaya. Kuhanan ng basura, kaya kung napapansin nyo yung mga basura, nakalabas na. Yan. So ito White Christmas na talaga, Yan yung mga puno, may mga na yung puno, Wow. Yan. Wow. So ito yung nilalakaran natin mga kainags, Ayan, Wow. Puno-puno ng yelo. Grabe. Ang sarap maglakad mga kainags kasi wow. Tulog na yung mga tao, Sobrang himbing na ng tulog ng mga tao kasi malamig. May snow. Kaya bukas sigurado mga kainags, isang malaking responsibilidad na naman yung mga gagawin namin pagkagising namin kasi makapal na naman ang snow. Kakapala lang natin ng snow, magpapala na naman tayo ng snow. Wow. Grabe. So tingnan natin yung nilakaran natin, So yan mga kainags, kung napapansin nyo yung mga daanan, hindi na natin makita, Kung meron tayong palatandaan sa mga daanan natin mga kainags, hindi na natin makikita kasi paano pa makikita, wala na, natabunan na ng snow, di ba? Ayan yung mga sasakyan mga kainags, natabunan na ng snow, Wow. Buti na lang nakabili na ako ng flashlight, flashlight para sa GoPro natin, kasi pagka ganitong gabi, mga bala kong at least ipapakita ko sa inyo maliwanag kahit pa paano. Kasi pag walang flashlight, madilim, makita Yan ito mga kainags, kita nyo naman yung sasakyan na ito mga kainags, Wow, punong-puno na ng snow, Ayan, Yan, ito mga kainags, sinasaksak na yung sinaksak niya na yung sasakyan niya para dun sa kanyang black heater para hindi mahirapang mag-start bukas. Yan. So tulog na tulog yung mga ay hindi, may bukas ang ilaw dun, Yan. Puro snow. Naku, kapal lang snow nito, sigurado bukas mga kainags. Malamig. Pero okay lang yun mga kainags, kahit malamig. Kasi gusto ko lang ipasyal Ikot lang tayo dito, Yan, para makita nyo naman, makita nyo naman yung paligid natin, yung daan, lahat puro snow yan. Malamig yung yung mga snow na bumabagsak sa mukha ko mga kainags, Ayan, So ikot lang tayo at may pakita ko lang sa inyo. Kanina kakauwi ko lang galing sa work mga kainags, Ang hirap mag-drive kasi yung snow pasalubong sa salamin natin, pasalubong sa natin yung salamin, yung snow sa salamin natin, kaya mabuti na lang may wiper tayo. Naku, napakasarap kumain ito mamaya mga kainags. So ayan, yan yung nilakaran natin mga kainags, ayan, yung paa natin, ayan, So wala na talaga, talagang hindi mo na makita ang daan. Yan, ito yung puno ng pine tree, Wow. Yan na. So makapal na yan, makapal lang yelo niyan. Wow.
Isang ikot lang tayo mga kainags para lang may pakita ko sa inyo. Yan, no? Kita mo, ano na, no? Mag-aalas 2 na ng madaling araw ngayon, no? Tuesday, December 14. Wow. Eto na. Yan, no? Snow. Sigurado, pagkagising dito natin bukas, puro puti. Puro puti na yung makikita natin na talagang white. Wow, kasi walang tigil yung snow ngayon, no? Magdamag. At kung hindi ako nagkakamali mga kainags, hihinto ang snow bukas ng mga alas 11 ng umaga. Ayan, oh. Wow, kita nyo naman yung paligid natin, ano? Puting puti, oh. Wow. Ayan, oh. Wow. Ay, saktong sakto yung pagkabili ko ng mga kainags, ano? Nung flashlight natin, ano? Ito yung sinasabi ko na kailangan kahit pakunti-kunti nag-iipon tayo ng mga gadget natin, ano? Para syempre katulad ngayong gabi. Wow, may papakita ko sa inyo, maliwanag, di ba? Oh, yan. Lamig. Mukhang kengkoy, no? Yan yung pagtawa natin mga kainags, ano? Malaking tulong din yan para na-stress natin yung mukha natin, ano? Ayan, oh. Wow, mga sasakyan, oh. Ito mga kainags, oh. Natabunan na to, no? Halos matabunan na ng snow, no? Ayan, oh. Wow. Wow, yung nalakaran natin, oh. Talaga naman. Hindi na natin makita yung daan, oh. Naku, yan pa, oh. Mga sasakyan, oh. Kita nyo mga kainags yung mga sasakyan, di ba? Ayan, ano? Punong-puno ng snow, natatabunan na. Wow. Sarap humigop ng sabaw nito. Sigurado. Wow, ganda, oh. Ayos. Tara na mga kainags, ano? Balik na tayo sa bahay natin. Kasi lalamig na talaga yung mukha ko, no? Baka mamaya hindi na ako makapagsalita. Ay, nako. Daan na lang natin sa tawa yung lamig mga kainags. Pag ganun-ganun lang, no? Malayo-layo rin pala yung naikot natin mga kainags, ano? Nawili ako sa kakakwento sa inyo. Kasi kailangan ko magsalita mga kainags. Kung hindi, mapaprosin yung bibig ko, no? Lamig. Igop tayo na sa ko mga kainags. Sarap umigop sa bawang. Mainit na sabaw. Labas ng sipong ko, Tara mga kainags, lumalakas din yung snow. Yan, dyan tayo lumaan kanina, So yun mga kainags, ito yung truck natin, ano? Kung napapansin nyo, yan, saksak na yung yung black heater nya para hindi siya ma-frozen bukas at hindi mahirapang mag-start, no? Ito mga kainags, isang oras pa lang to nandito na i-park natin sa sasakyan natin, pero tingnan nyo naman mga kainags, puno na agad ng snow. Wow. Ayos. Kauwi na tayo. Yan, yung paligid natin, So ito na yung kakapala lang natin ng snow na nakaraan, di ba? Ngayon, naku, sigurado magpapala uli tayo. Ito, bisitahin natin si Pumpkins. Ano ba si Pumpkins? Hey Pumpkins. Pumpkins, asan ka na? Hey, yun na. Hey Pumpkins. Yun. How are you Pumpkins? Yun yung Pumpkins natin, Tara na mga kilig, pasok na tayo. Lamig. Pero okay lang mga kinags, hindi ko na masyado may galaw mga kinags. Nag-frost na. Pagkatapos ito pagkatapos ito mga kainags, mag-init muna ako ng may sabaw na hihigupin nating noodles. Lamig. Nag-pro-show ako mga kinags, yung mukha ko nung pumasok tayo, talagang
Pero yan, unti-unti na kasi medyo mainit dito sa bahay. Umaandar yung heater natin kaya okay na. Ay, salamat. So yan mga kinex, kain na tayo. Nagutom ako dun ah. Wow. Ito yung masarap mga kinex, no? Sa malamig na panahon. Naku po, Panginoon. Napakasarap. Init. Natanggal yung frozen ng ano ko, mga panga ko, makainis sa init nung nakain natin. Sarap. Ay, sarap. Nabusog ako mga kainag. Sarap humigop ng mainit na sabaw. Shoutout kay Ariel Cunanan. Shoutout din kay Paul Domingo at kay Rosen Domingo ng BF Homes, Parañaque, Philippines. At shoutout din kay Glenn Gonzaga Officials. Yan, sa mga nanood ng videos, nag-like at nag-subscribe, maraming salamat po. At saka sa mga gustong mag-subscribe, pwede po at naku, napakaraming salamat po. Hanggang sa muli mga kainag.